Magandang institute. Jesus sa Tipan Kumang kung saan nilagip, sang katangkat sang somsan. Asuki, Jesus Solo. Solo di mo pisay, pagkaipan na di masam, singka kupatin henin, nagdibin mo Mary le, Mary katnutu, na Mary namunpaling, pulau Halloween, di hamon kimatin, pada kunin pagkazapon, pantin katabungbong siya, tarwas si sungsu tambain, sungsuma na tubig, Martin Boso to Corpe Pain Abain, Apon Silme Bangangin Abangin, Kalma at Pizza Bese Zemun, at isa abang Zemun, Martin Sun May Mohin Hobin, Pizza Ligun, King Pela Piken Bese Susu na Holo Ahin, Kayanay, Aman Goma Ong Tapoy, Aman Say Sabangin, at Holo Tay, Hungin, Anong na mong Bebin, si Lozon, kasi suite sa amati na aponin at huwagain, narinig naman ang hosamin ang masasatay. Ikaw matso na kimupi, diwali, din na season, ay pakin, kasi pinanitabi, at di, na may hon, kitsa teknikadon, kanong batan, sa suite kasi pitin, ay selvabi. Pulau Halloween sa sunod mo suki mungkin lumomulin ati lumemon hinay dunun agem pagtuon abo kung gabi sa sunod sa ba itsahiyon ile inurin kaso pidesu narinig kamat sinig na sipiyon iko matsu emo diwali ati Patin Ropitak. Sa ito ko ako niyan pagkintay ko sa singpin.